Uy, nagbaktas. Nagbaktas pa din. Ito na. Ganito na. Parang siya mangga. So hi everyone, welcome back guys to YouTube channel. So for today's video dai is nga na ilang life as a bagong lipat pero way kuryente. Lol. Diba? So asin kang iubre sa sudid lo. Labon pa gito ubre sa sudid wa jay ka kuryente dai. Ang boring. Uy, ay sila rin. Tuwil lang siyang kaya dai kay magsugod na siya ang dongang. So imong tanaw nimo sa kunang kay magdaghang kay mga munggos dai pero hindi ko makara. Pakita nato siya. Ang ganin mo. Albasa. Sabi. So ayan, may pamangga na tayo mga sis. Ayan, so very amazing. So mamaya pa na yung kainin. Ay, sorry na babo. Charan! So mga ni siya. So ayan, so kamunggay. Taong. So albasa. Tintat! So, ayan, mora na mo silang karong gabi. Una, diri sa ilang balay nga, walay kuryente. So, money lang suga, everyone, pero wala pa sila bulb. English today. Badang, kaiyas balay, day. So, may kuryente, ayan. Ngani, alimuot, dagag lamok, unsa ba? Asa man? Pabitaw. So, ayan, naghaling na siya. So muna lang gamit ni resign sa karon kay bawal man gud diri magamit og kanang takangan bitaw nga kahoy kay maitom ang semento. So supposedly kuan ta kana mga gasol rice cooker pero wala pa may kuryente. So dili sila kagamit og rice cooker. So mo na to, ang ilang gigamit is kanila sang uling. Ayan, sa naghaling na siya dai. So nice ang pud gamiton ng uling actually. Dili man maitom ang kaldero good. Pero itong ganang kaldero daan ha. Dito na lang sa mga paghugas. Sumoni. Ayan. Sumoni na gamit rin dahil sa mga uling. So, ayan. Sana na sila uling mo. Usa ka sako dahil. Ako yung barbecue eh. 2 kilo na to, babe. Papa, jacket. Patay ka mo to. Handa si Jackie. Ha? Ano? Ano ka mo kabila? Mag-isaw lang ako na yan. With this. Patis ba? Ano, may patis. Magpalit na. Saan na patis mo na? Habit ang pakbit na lang, oy. So, Pagkaw mo babagwat ang itlog sa daw. Blangkat mo kayong tag-iyaw eh. Madyog buang na yung blangkat kayo. So, mo nilang gawas karon guys. Ayan. So very amazing. Ayan. So, as you can see, laay kayo siya diri sa karon kay wala lagi kuryente. Huwat ng kagabi iday. So, actually, nagdawa naman may damig laptop o kuan ring light ganan. So, matamang gamitin na sugaon niya at zay. So, uwan, manggod siya mawakay ko kalaag dahil. So, uwan siya, taligsik, kusog ang uwan kanina. Lamig na. Basa na siya. May mga sigbin, day. Ayan. So, li lang tayo. Wala na itong matrabaho. Li lang, gano'n. Huwat niya mo init, mo uwan, baga. Ano ba? Pero kaya siguro buwan na may kayo din. Makalaglaag ka. O gaya kang buwan? Tarang mga lobo, gano'n. Oo, nga na gano'n. Ayan. So, ngiyog kayo ito sa sod, mawala na ako nag-video. So, diyan ako sa gawas nila. Ay, dire medyo hayag-hayag pa man siya. Sa kanin nyo nakita, gwapa, jugay ko mapangiyog o mapahayag. Gusto ko ginoo, tabaho. Ay, taligsik. Wabi tao, taligsik man. Ang taligsik ba? Gusto kang mag-ubo? So, ayan. So, taas na sa sod. Ayan. Ayan. So, nag-uta na sila dito, naghiwa or mag-isa, magpakbet daw sila, chika-chika bells. So, kami waiting for kaon. Waiting for kaon, Ramidres gawas. Wala ka lang ko din yan sa sud kay nanaday. Medyo niob na siya.
So, ayan. Pero try na to i-video siya sa, sa back. Okay, naman po na siya light. So, parat na. Muna, kita dia. Mana kita dong din. Ngari kaon nga. Ilbo sa iyo kaon pun. Kubo guys berbagi istorya. Nalingaw. Ako eh, kamu bay. Nalingaw ko siya. Diyan. Imong lola. Kubo kaya niyo. Lula. Julita. Ako po si Juliet. Yung mama? Mo. Ay, tag-inom rin sila. Oh, papa. Okay ko siya. So mga na siya na nag-utan. So na kayo nakitang lubi. Aray, miss ka na. Wow. Oy, mag-bring lang. Silaw kayo. Ting! Ang mahiwagang bagul. Kung ito na tiyang murag buang. Oh, laptop ka na? Dahil mag-laptop ka na. Ako siya. Ituan niya. Ayaw na. Ayaw lang nila kasi dita. Netflix. This movie was made in 2000. Mga tuwan. Tao na sa naman uban. Oo, pag yun. Punta ko balik. Wala, ito mo kaya kunang. Kunang pwede tayo. Ayan, kainan na, Chang. Oy. Am na ka? Wow! Jackie? Ay, naku, Jackie. Ha? Wala siya. Dito sa akin? Ay, oo.